A few moments later. Hello mga kapar, bali magandang umaga po buong Pilipinas tsaka buong mundo po. Bali sa ngayon po nandito ko ngayon sa Macarthur, Leyte po, dito sa Barangay Lanawan, Macarthur, Leyte, dito po sa kanilang farm na tinatawag na Lanawan Nature Farm po. Bali papasok po tayo ngayon tsaka titingnan po natin kung ano ang ganda ng kanilang farm po dito. Hala, tayo na!